dito sa aming bahay ko po. Ito po sa Agten Tufi Festival po. So, marami po kayong makikita dito na products po, katulad po ng papaya, mushroom, kapuno, mushroom po, at saka processed products po na mula po sa mga producers po namin sa barangay namin Singapore. Katulad siya, puno pastillas, ubi pastillas, banana chips, na ito po ang silabol masyado sa aming barangay, lalong kahit po itong pinasugbo po ito. Ito po ang bestseller ng mga producer namin sa barangay Singapore, itong pinasugbo. Mayroon din po kami dito na tart. Bali, tatlong variant po siya. May durian, tart, o mango po. So, mayroon po tayo dito bagong products po na mula po sa nagmamay-ari po ng munting butil. Si Mr. John Cortez, siya pong may-ari nito. Itong mushroom polvoron, chicharon mushroom, Umigil!